going to Batangas na ito. Tomilan. Kanyang wood.
piping. Nasa upo na yung baba nito. Opo. Dito rin kami dumaan dati. Sinahin ko na yun. Dito lang na kasi pag sinahin ko na yun, ginagawa. Dito kami dumaan. Malayo. Sulit na talaga sa highway dumaan. Ganun po yun. Diretso kanina to. Mangga tapos ano dito yung kasoy, maraming kasoy. Oh, kasoy ang matataba dito, napakatataba yan, puno ng kasoy, tataba. Lalaki ng ano, lalaki ng daming bunga. Taas kayo dito, magaganda dito kayo dito. Dapat tapusin natin yung pagbuka. Kasi pag hindi ito natapos na babalik layo. Yun oh, daming kamatis. Magaganda ng kamatis dito sa lupa ng dito magagandang kamatis. Parang mga plastic, mga insekto.